Magka-copy-paste lang ng script yung pinakatrabaho natin dito sa method na ito at meron tayong chance na kumita ng 100,000 to 200,000 pesos mula dito. Grabe na talaga ito. So meron akong nahanap na 2 channel na bago pa lang ginawa. Last 2 months pa lang. Pero monetize na at kumikita na ng malaki. Sure ako na kapag ginawa natin ito kagad-agad at sumama sa trend, siguradong kikita din tayo. Itong channels na Cherry's Tales at NNE's Folktales gumagawa ng mga African love stories AI videos na sobrang dali lang gawin. Ewan ko nga ba kung bakit maraming tao ang nanonood nito. Pero ito sigurado ako, isang malaking opportunities to para sa mga gustong kumita ngayon sa YouTube. So ito ang mga social blade ng mga channels na ito. Itong Cherry's Tales ay kumikita lang naman ng $256 to $4,000 every month. That's 200,000 pesos. And makikita natin dito sa YouTube analytical history na pa-uptrend talaga siya. Ito naman ang sa NNE's Folktales. Kumikita lang naman sila ng $127 to $2,000 every month. That's 100,000 pesos kung i-convert. And kung makikita nyo dito sa kanilang YouTube analytical histories, pa-uptrend din sila. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gawin ang mga ganitong klaseng videos, which is napakadali lang. Ituturo ko in step by step. Simulan natin sa step 1. Step 1, make the script. So para magawa yung script, napakasimple lang. Punta ka lang sa channel na Cherry's Tales, then punta ka dito sa videos, and then mamili ka lang ng video na may maraming views. For example, itong video na to, itong 8 days ago pa lang meron ng 114,000 views. So magandang video ito na i-replicate. So i-replicate natin ang video na to. So click lang natin, pause muna natin, and then punta tayo dito sa baba, dito sa description, and then meron ditong transcript. Click lang natin yung transcript, and then para mawala itong mga numbers na nandito, click lang natin itong circle, then toggle timestamps. So nawala na siya. So copy lang natin ito lahat, bam, and then copy, Control C, and then punta tayo sa ChatGPT. So dito tayo mag-rewrite ng script. So type lang natin dito, rewrite this script. Bam! And then mag-rewrite na si ChatGPT, and ito na yung script na para sa atin. Step 2, creating the AI images. So para magawa natin yan, punta lang tayo sa website na tinatawag na playground.com, and then dito tayo mag-create ng mga AI images. So ang gagawin nyo lang dito is, of course, first mag-login muna kayo using your Gmail account. Lahat naman siguro tayo merong Gmail, and then click lang natin itong create na button. Pagkatapos nyan, dito sa drop down, mamimili lang tayo dito. So pinakapaborito ko ditong gamitin is cinematic. Click natin cinematic, and then dito sa gilid, image dimension, ito lang yung piliin natin, 640 by 384, and then dito sa baba, number of images, of course 1 lang muna. So dito natin ilalagay ang ating prompt. Now dito, saan ba tayo kukuha ng prompt? Dito lang din sa ChatGPT. So for example, itong sentence na to, copy natin, and then give me AI image prompt for this story. Okay, bibigyan tayo ng image prompts ni ChatGPT sa sentence na ito. Okay, so ito na yung image prompts na gagamitin natin para sa ating mga AI images. So copy lang natin ito, bam, and then paste natin dito sa image prompt, and then click natin generate. Okay, so ito na yung gagamitin natin. So click lang natin itong download, and then that's it. Gagawin lang natin siya sa lahat or sa buong script. Let me show you another example. For example, itong number 2 na image prompt natin. Papalitan lang natin siya, and then paste here, and then click generate. So as you can see here, hindi naman African woman yung lumabas dito sa generated AI image. So ang gagawin lang natin is papalitan lang natin siya. So an illustration of a woman. So lalagyan lang natin dito African woman. Generate. Of course, hindi natin gagamitin to kasi nga hindi naman to African, and then yung mga story na nakalagay dito sa Cherry's Tales or yung mga viral na mga story ngayon is ito mga African love stories. So African yung kailangan natin. So eto na, African woman, black woman. So click lang natin itong download button. Step 3, voiceover. So ito yung gagamitin natin na website, beta.meetogi.com. So sobrang ganda ng website na ito. So actually ito yung homepage niya kung makikita nyo. Ito, magla-login lang kayo using your Gmail. Then pagkatapos niyan, mapupunta kayo dito, and then click natin itong create, and then click natin itong I have a script. So dito lang natin ilalagay yung script. Click natin itong parang may lapis. Alright. So now, paste lang natin yung ating script, copy, and then paste. Bam. So pagkatapos niyan, choose a voice. So dito may mili lang tayo. So African woman yung kailangan natin na voiceover. So meron ako nakita dito sa baba. So ang pangalan niya is Natasha. So pakinggan natin.
Hi, I'm Natasha, and I'll be the voice of your... So parang African woman, so ito yung gagamitin natin, Natasha, and then preview your script. So eto na, yung voice over natin, pakinggan muna natin. As the clock struck midnight, rain began to fall. Alright, so maganda siya, sounds good. So click lang natin itong tatlong dot, and then click natin download. So ganun lang kasimple para sa ating voice over. Step 4 is the editing part. So yung gagamitin natin is of course CapCut. So click lang natin new project, and then dito natin i-edit yung ating story. So import lang natin yung mga nagawa na natin. Okay, import natin yung ating first is yung ating voiceover. Click lang natin, click open, then click natin import ulit, and then import natin yung mga images na nagawa natin from Playground AI. Okay, pagkatapos nyan, drag natin yung ating voiceover dito sa baba. By the way, hindi ito yung full story. Para hindi tayo matagalan, of course, sa ating tutorial. So, drag lang natin yung ating voiceover dito, pakinggan lang natin, and kung ano yung sasabihin ng voiceover, yan yung gagamitin natin na images, or yan yung ilalagay natin na image. Pero bago lahat yan, huwag natin kalimutang i-modify, and then 60 FPS, then click save. And then click natin itong ratio, and then itong 16:9. Alright, kasi long form video yung gagawin natin. So zoom lang natin, pakinggan natin kung ano yung sasabihin ng ating voice over. As the clock struck midnight, rain began to fall. So pwede rin natin palakasin ng volume yung ating voice over para marinig talaga siya. Yan, so sinabi niya dito, rain. So eto, meron tayong image dito na umuulan. So eto yung gagamitin natin, stretch lang natin ng konti. Yan. As the clock struck midnight, rain began to fall. Ali awoke abruptly. So sinabi niya dito, Ali. So yung Ali, that is the African woman. So ito, natutulog siya. Feeling as though something had landed on her. So ito natutulog, and then lalagyan natin nandito awake. Feeling as though something had landed on her. Yan, so adjust lang natin yung ating size. Alright, so yan. Next. Voices echoed in her mind. So ito, pwede natin tong gamitin. Voices echoed in her mind, urging her to go to his room and spend the night. Go to his room and spend the night. So ang ginawa kasi ng story dito, meron siyang parang hook sa unahan. Okay, ito parang hook siya para ma-hook yung viewers na interesting yung story. And then dito na magsisimula yung talagang totoong story. So pakinggan natin. In a small African city. Yan, in a small African city. So yan na. Yan kasi yung ginawa ito ni Charlie's Tale. So parang meron siyang hook na nandito, and then pagkatapos ng hook magsisimula yung totoong storya. So what? Yan, parang meron siya ditong it all started. Yan. So lalagyan din natin yan ng all it started. So try natin lagyan. Meron tayong text dito. Click natin default text. And then gagamit lang tayo ng, for example, ito na lang, itong clip na to. So papahabain lang natin siya. So what we're going to do, cut lang natin yung voice over, pahabain natin ng konti para meron tayong malagyan ng text. Ito, so dito yung text natin. So kakat lang natin siya, ang image, and then papahabain natin hanggang dito, and then ang gagawin natin dito sa image na to, dahil nakat na natin siya, dito natin ilalagay yung parang hook. So punta tayo dito sa blend, then opacity, mga 10% para mag-block siya, and then lalagyan natin dito ng how it all started. Palakihin natin, change natin yung font, lagay natin sa gitna, animation, ito, how it all started. Yan. So, pwede rin natin lagyan ng shadow, and then opacity, and then itong angle, and then distance. Yan. Konti lang. How it all started. So, pwede rin natin lagyan ng blur effect. Itong image na to, punta lang tayo sa effect. And then, naka-favorites kasi yung blur ko. So, punta lang ako dito sa favorites. And then, ito, blur, bam, para mas maganda talaga. And then, that's it. So, balik na tayo sa story. In a small African city. So, small African city. OBU. So, ganun lang siya hanggang matapos yung story. So, very, very easy, very, very simple. Now, we move to the effects. Ano ba yung effects na gagawin natin or gagamitin natin para sa mga images para mas maganda yung video natin. Okay, so first, ito, lalagyan natin siya ng zoom, okay? Para mag-animate siya. So, punta lang tayo dito sa effects. Punta lang tayo dito sa zoom lens, and then drag natin siya dito sa baba. And then, kasi medyo mabilis to. As the clock. So, para mag-slow siya, click na natin itong Special After Effects.
And then, pag nag-blue na siya, ulitin natin. Click natin itong special effects. Bam! Pag nag-blue na siya, ito. Change natin yung range dito. Mga 7 siguro. And then yung speed, mga 10. Try natin. As the clock struck midnight. Yan. Medyo mabagal na siya. Pabagalin pa natin para mas cinematic. As the clock struck midnight. Alright. Very, very good. Very, very nice. So, nakalagay dito rain. Meron din tayong rain effect dito sa CapCut. So, dito punta lang tayo sa effects. And then, dito sa baba, nature. So, dito sa nature, meron tayong makikitang rain effect. Ito, meron ditong rain. So, drag lang natin ito dito sa image na to para umulan siya. Click natin itong effects and then meron ditong effects rain. So, dito pwede natin i-change yung atmosphere and then yung speed ng rain pwede na natin i-change. Alright, so atmosphere, ito na lang. Mga ganyan. Check natin. As the clock struck midnight, rain began to fall. Okay, so nag-rain na siya, umulan na siya. So magandang effect ito. Meron din tayo ditong tinatawag na fog. Ito, nagfa-fog siya and meron din tayong mist. Kasi pag umulan, meron kasing fog, meron ding mist. So try natin itong mist, drag natin dito. Then change natin yung kanyang atmosphere, hindi masyadong malakas. Then yung speed, medyo mahina lang. Yan, so try natin tingnan. As the clock struck midnight, rain began to fall. Alright, so parang nag-animate na siya. So parang nasa animation na talaga siya. So tingnan natin ulit. As the clock struck midnight, rain began to fall. Okay, so very, very cool. Next, ito, lalagyan lang natin ng zoom effect. Yan, bagalan natin. Zoom effect, yan. Ali awoke abruptly. So actually, pwede rin natin siya lagyan ng mist. Balik tayo dito sa nature and lagyan natin siya ng parang mist. Para just to put some effects, para maging 3D lang siya or para maging animation lang siya. Okay, di naman masyado halata lang. Try natin. Ali awoke abruptly, feeling as though something had landed on her. Yan, so parang meron siyang aircon sa bahay nila. Mga ganon. So anyways, ito, lalagyan lang natin ng parang zoom effects lang. Okay, zoom effects, bam, pabagalin lang natin. Voices. And then ito, zoom lang din. Yan. Actually, ito, pwede natin siya lagyan ng parang mist or fog. Balik tayo sa nature. Lagyan natin ng ang fog, pero yung fog kasi parang marami siya. Ito, pwede natin lagyan ng mga soft roses. Okay, mga roses. Try natin. Voices echoed in her mind. Yon, di ba? Maganda siya. Parang ano talaga, parang nasa movie talaga. Try natin tingnan. Voices echoed in her mind, O, diba? urging her to O, diba? Napakaganda na. So, ito, zoom effect lang yung ilalagay natin sa karamihan ng image. Okay? Wala naman masyadong ginagawa sa ibang mga image. So, lalagyan na natin ng zoom effect para maging, city. Pwede natin to lagyan ng zoom effect. Pwede natin lagyan dito sa nature. Mamili tayo kung ano yung may lalagay natin dyan. Pwede tayo maglagay ng parang itim na fog. Try natin kung maganda ba. Itim na fog. Atmosphere and then speed. Check natin maganda ba. in a small African city named So itim na fog, parang pollution siya. in a small African city named Obu. Alright, so ganun lang. Very, very simple. I'm going to apply zoom. So lalagyan ko lang ng zoom ang lahat ng mga nandito na images, yung mga natira na images. Bam, zoom, bam. Adjust lang natin. Tinaan lang natin ng konti. Okay, so ganun lang siyang maglagay ng zoom and effects. Okay, very, very simple. Very, very nice. Lived Uchi, daughter of Pastor Unuka. Ito, kontian lang natin talaga yung zoom dito. Lived Uchi, daughter of Pastor Unuka and Aluchi. Okay, so tapos na natin malagyan ng mga zoom effects. Ito mga images. Now, lalagyan natin siya ng vignette lahat para maging cinematic siya tignan. Okay, itong vignette, maglalagay siya ng parang black sa gilid. Okay, para mas more cinematic siya tignan. So as you can see, cinematic na siya tignan talaga. Parang movie na siya. Very, very nice. Next is of course yung ating auto caption. Sa mga story kasi merong auto caption, yung kay Charlie's, yung example channel natin. So lalagyan natin siya ng auto caption, bam, lalagyan natin siya English of course. English, bam, and then click natin generate. Alright, so meron na tayong auto caption dito sa baba. So ang gagawin lang natin is lalagay lang natin siya dito sa baba talaga. O hindi na natin siya lagyan ng animation kasi nga parang story lang naman siya to make it more cinematic. Kasi may yung mga movie wala namang masyadong animation sa captions eh. So ganyan lang. Rain began to fall. So pwede natin siya lagyan yung pinaka-konting animation lang, konting animation. Itong tinatawag na word per word. He remained. As the clock struck midnight, rain began to fall. Next na gagawin natin is of course lalagyan natin siya ng konting background music. Okay? So ang ilalagay lang natin dito, love story. Okay, so nakapili na ako ng background music para sa ating African love story na video. So pakinggan natin konti.
So, ganyan lang siya. Very, very simple. Very settle. So that's it. Very, very simple. I hope you learned something sa video na to and sana kumita kayo. Kung ako sa inyo, magsimula na kayo kaagad kasi trending pa yung mga ganitong klaseng story. Marami ang nakukuhang view sa mga ganitong klaseng African story, love story. Thank you for watching this video. I hope you learned something. Ito na yung final look ng video na ginawa natin ngayon. Panoorin nyo to. As the clock struck midnight, rain began to fall. Ali awoke abruptly, feeling as though something had landed on her. A strange itchiness took hold. Voices echoed in her mind, urging her to go to his room and spend the night. In a small African city named Obiu lived Uchi, daughter of Pastor Unuka and Aluchi. Raised in a devout family, Uchi was taught the importance of purity. Despite warnings about her friend Amaka, said to be the daughter of a witch doctor, Uchi remained loyal.